Lo, kaya bang turuan mo ko ng kapapaan, lo? Konti lang kasing alam ko eh. Ha? Oo, apo ko. Beruin mo. Pipis ako sa Pampanga. Prasa kong Kapampangan ako. Ngayon. Anong pangalan mo? Yan eh. Yan mo. Maganda kang babae. Magagukang babae. Saan ka nakatira? Bukarin ka. Maguklangan. Galing mo, lo? Maaari bang manligaw? Mayari kong maglolo. Teka. Sinisinta kita. Mercy ka ko kita. Ako ay maligaya. Ang akong puslayo. Nakilala kita. At laya ka. Ang galing mo, lo. Bigyan mo ng pag-asa. Ganyan mo kong palasa. Pusong umiibig. Pusong mamasin ka. Sabihin mo sa akin. Inaksa mo ang ako. Ipaliwanag mo. Ipagino mo ang ako. Itatanan kita. Eposikagan gangaragan. Itatanan kita. Eposikagan gangaragan. Lo, siya ka tama ito? Sigurado ka ba sa Kapampangan ako?